Patay ang isang pulis matapos itong mabaril sa Sampaloc, Maynila. Ang biktima responde lang noon sa isang holdapan kahit off-duty at hindi naman naka-assign sa lugar. May news go si Isay Reyes. Nakahandusay at wala ng buhay ang pulis na ito ng aming abutan sa Marsan Street, corner de Masalang, parte ng Sampaloc, Manila, pasado alas 10 ng gabi. Isang tama ng bala sa kaliwang bahagi ng noo ang kumitil sa kanyang buhay. Nakikipagkwentuhan lang daw si PO2 Joel Magno na makarinig ng sigaw mula sa labas. Mga 9:30, lumabas na po ako, umalis, nagpaalam na ako sa kanila at papasok na ako sa duty. Pagdating ko po ng headquarters, tumawag na po sa akin yung bayo ko na nangyari na nga daw po ito. Bigla na lang daw po kasi siyang, bigla lang po sila may narinig na nagsisigawan na holdapan dito sa kanto namin. Kaya initial instinct po ng isang pulis, lumabas po siya para rumesponde. Eh, pag-responde niya, siguro nakita ng holdapan na bubunot siya, pinaputukan siya. Pagkabunot niya, pinutukan siya agad ng isa, doon siya bumagsak sa harap namin. Ayon sa biktima na holdup, pumara lang daw ang isang lalaki ng jeep at nagpanggap na sasakay. Pero bigla na lang sila tinutukan ng ice pick. Umakyat daw ang pangalawang lalaki at tinutukan sila ng baril. Pagkatapos ay sumakay na ang mga suspect sa tricycle na nagsilbing getaway vehicle ng mga ito. So, may tricycle na lang, nakahinto doon. Ayun, siguro yung sasakyan nila. Kasi nakita ko umalis yung tricycle. Buong bag ko dala, yung laman ng bag ko, dalawang cellphone. Tapos yung check-in ng bus ko na dalawa. Tapos yung mga ano ko lang, personal na gamit ko na sa loob. Kasi kala ko mga tropa-tropa lang, ikot-ikot lang. Naano kasi dahil huminto sa kanto. Tapos parang nakakutubang ko, palakad-lakad o balik-balik. Sa highway na yun. Maya-maya konti, pumara na. Yung pala, nagtaka ko, may hinablot yung isa sa likod. Off-duty si PO2 Magno at naka-assign sa Navotas Police. Pero dahil sa Jaro itong matulungin, hindi inakala na marami na ito pang magiging dahilan ng kanyang pagkamatay. Ayan talaga, pag nakaano ng mga may hold up permission sa amin, inahabol talaga niya. Kaya masasabi ko, huwag ka naman, hindi makikita yung kalaban mo. Namas yan. Yan nga, ganyan talaga siya. Pagka may mga hold up, inahabol niya. Ang kanyang asawa, punong-puno ng hinagpis dahil hindi raw niya inasahang kagabi na ang huling sulyap niya sa buhay na mister. Naramdaman ko may gusto niya sabi, pero wala na ba siya nasabi. Kailan niya naramdaman ka? Kagabi. Galing po kasi ako ng trabaho eh. Inihatid niya po sa office yung anak ko ng 5 o'clock, so hindi po kami nagkita. Tinawagan na lang po ako ni nanay, pinapunta ako doon kasi nabaril nga daw po yung asawa ko. So hindi po kami nagkausap. Hindi ko siya nakita. Nakita ko siya, wala na siya. Wala pang malinaw na lead sa mga suspect. Pero patuloy ang ginagawang pagkalap ng impormasyon ng mga otoridad para matuntun ang kinaroroonan ng mga suspect. Palagay natin, siguro matagal na siguro modus operandi ng mga suspect yun eh. Kasi sabi ng mga nakatira doon, sa area along Marsan Street, madalas doon nangyayari ng robbery hold up doon. Oo, kasi madilim. Isay Reyes, GMA News.